Yo, what's up? I'm calling you. Yo, what's up mga ka-idol? Ayan, dito na naman tayo. Ay, may panibagong video na naman tayo mga idol. Ayan, papunta tayo ng McDo idol. Gagala na naman tayo. Magandang gabi sa inyo dyan. Ayan guys, dito sa amin gabi na. Ayan, nakababa naman tayo sa syudad. Ayan, video tayo dito. Ayan dito guys. Ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like and share and hit the notification bell and subscribe naman sa channel ko para updated ka sa mga bagong video ko. Ayan guys, dito. Ayan, medyo madilim lang siya guys, pero maganda na. Ayan, tour ko kayo dito sa syudad. Ayan, ayan siya. Marami, medyo konti pa yung tao, pero okay naman ngayon. Wala nang, hindi naman stricto ngayon. Ayan siya guys, ikot-ikot muna tayo dito sa kanila, sa ilang mga dito sa mga building. Ayan, napagala din kahit gabi na. Ayan siya. Oras nito dito guys is 7 o'clock po ng gabi. Ayan, dito tayo, punta tayo sa loob. Ayan, labas na pala. Ayan, dito na ako sa labas. Ayan, ikot-ikot lang tayo guys. Ayan, gabi na, wala kang makikitang tao ngayon. Alam mo naman sa panahon ngayon. Ayan, video lang tayo. Ayan siya guys, video lang tayo. Ayan, maganda din dito. Ayan, paikot-ikot lang muna tayo. Ayan siya. Ayan, ikot-ikot lang tayo dito sa ayan may mga bike. Ayan dito guys. Ayan, left. Ito tayo sa left. From left. Ayan, look right, look left. Ayan, anda dito kasi may mga markings. Ayan, ayan siya dito. Ayan siya guys. Ayan, walking lang tayo. Walking din. Ayan guys. Ayan, ganda talaga ng lugar dito. Ayan siya. Ayan guys, oh. Walang tayo ng video while walking. Ayan siya dito. Ayos naman dito, ayos din. Ayan, lonely to go first for under the corridor. Na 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 na. Ayan, makuha na yung ilaw. Ayan, sa light tayo. Ayan, lakad-lakad lang tayo guys. Kuha lang tayo ng video para pang-update kay Lolo Panot. May love shoutout sa'yo dyan, Lolo Panot. Ayan, may video na ko, baka naman. Ayan, okay, lakad-lakad. Ayan, dito tayo guys. Ayan, paikot-ikot lang tayo dito sa syudad ngayon. Ayan siya.
Ayan. Ayan. Gabi na kasi. Pero di naman ba. Dito is 7. Ang oras ngayon is 7:10 na. Habang nilalakad ako, kumukuha ng video. Ayan. Konti lang yung taong pumapasyal ngayon. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Paikot-ikot lang tayo dito. Parang mag-exercises tayo. Okay. Naglalakad habang kumukuha ng video dito. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan o. Yun o. Daming yung umiilaw. Ayan. Dito. Ayan. Paikot-ikot lang muna tayo. Ayan. Look na naman. Look right yata yan. Ayan. Ayan. Look left. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan. Dito. Ayan. Magandang lugar dito. Ayan. Friendly. Kasi daming mga kahoy. Ayan. Tapos kahit sa syudad siya pero maraming kahoy, hindi may fresh air din. Ayan. Nakalakal lang tayo. Sarado yung mga establishmento ngayon. Ayan. Dito pala yun sa market. Ayan. Market dito guys. Ayan ang market. Ayan. Punta. May bibilin tayo dito sa market. Makikita nyo dyan mamaya. Punta tayo ng McDo. Ayan. Dito. Kuha muna tayo sa labas. Ayan. Ayan siya. Lakad lang. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayan. May yung aso pang ayan. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan. Dito tayo sa loob. Pasok tayo sa loob guys. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Open natin. Ayan. Ayan. Open natin. Dito na ako sa loob. Yahoo! Ayan. Ayan. Ayan guys. Oh. Parang nagugutom na ako. Ayan. Dito na tayo sa loob ng public market. Ayan. Dito yung ayun. Ayan siya. Ayan guys. Ikot lang muna tayo. Mamaya lang tayo bibili ng pagkain natin. Mag-video muna tayo. Ayan. Ayan. Dito po yung public market. Market pala guys. Market. Ayan. Maganda yung market dito. Malinis. Ayan. Malinis siya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. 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 Yung escalator. Ayan. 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 Ayan na. Ayan. Dito na tayo sa daan. Ayan. McDonald's. Yahoo! Kakain na ako guys. Ayan. McDonald's. Ayan guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like and share naman para updated din sa mga bagong video ko. Ayan. Maraming salamat po. At dito na ako sa McDo.